Ako nito katuan ako ng mga amigo ba? Eh, taon-taon namin kami wala may nakita. Ako na suruyod, di ba sinang uli anad do ba? Ay, ako? Dali ako amigo niya. Oo, anak. Nasa pa namin ako amigo ba? Pinutong nyo. Muna pa nga, sige pa nga ako sa lubot. Kasi nang, gikagig na siguro na. Di na mga rin. Ako na naman ito si Maxi. Eh, nausan mo naman ako na amigo ba? Biyagdugay namin nakita. Nausan naman ito? Marang matuksipang ko siya lubot. Marang magkagig. Uy, ano ka niya? Putang ido ako sinatong nyo. Ano akong ipanidaan. Nag-ana-ana naman sa lubot. Ano sa sakit ato deh? Mura ba ito ganang ikuri kong kuhalik eh? Napakanik kami ito kaya ito nakasuryahay. Ikaw ba ito makatapat na ito? Tatawa nga ito. Ako to. Ano ba ito? Bas ko nila karong patugan niya pati sugat. Siguro. Sige. Ha? Oh, Sunil! Oh! Nasa pwede ako na balitaan na yung matusadya yung kasugat ito ka. Kulo ka. Uy! Uy! Hindi! Dapat ko ba mga dapat kita ko ito mga tulubot. Uy! Naman ka ito saan dyan? Oy! Naman ka ito eh. Hindi ko wala eh. Don't sabi na ka lang ako tumatay! Katula ka sa lahat ko! Wala! Nagkawa ka na ka! Ano ka na ka? Ano dapat nyo yun? Ano ko na yung kote ko yun? Katula ka nyo yan! Saan ka ba bakso? Bakit saan ka talaga? Doon sa kamalit! Katula ka ba tayo? Katula! Ang sabi na eh! Ay, ako tayo! Kung madali!